Ang manugang kong trilyonaryo. Kabanata 348. Ang pagkasira ng pamilya Hao sa Jinling. Ngumisi si Boyet Hao, ang malupit na kalupitan sa kanyang mga mata, ay nagsabi, Andrew Cheng, napakayabang mo. Ang aking pamilyang Hao sa Jinling, ngunit ang iyong uri ng basura ay sinasabing nagwasak. Ako si Boyet Hao ay nagkakahalaga ng bilyon-bilyong bilyonaryo. Kaya mo sumunod ka sa akin. Huwag limitahan ang iyong sarili. Naisip mo ba na ang pagkilala kay Oliver Lee ay napakabuti? Sa lipunang ito, hindi na kailangang gumamit ng kutsilyo o baril. Ito ay isang network at pera. Boyet Howe, napakakansited mo. Ito ang iyong lakas at kahinaan. Ang pamilyang house sa Jinling ay mapupunta sa pagkalipol dahil sa iyong mga kamay. Mahinang sabi ni Andrew Cheng, na may lamig sa kanyang mga mata. Ang pamilyang Hao na naiwang walang nag-aalaga, ibig sabihin, ayaw nilang makipaglaban sa damo. Gayunpaman, itong si Boyet Hao walang anumang ideya, at paulit-ulit na hinamon ang kanyang bottom line. Damn it, Nakangiting tumawa si Boyet Hao, itinaas ang kanyang kilay, at sinabi sa malamig na boses, Bueno, titingnan ko kung ikaw Andrew Cheng ay may anumang mahiwagang paraan upang mapahamak ang aking pamilyang Hao sa Jinling. Nga pala, kailangan kong ipaalala sa iyo na ang aking pamilyang Hao sa Jinling ay hindi maihahambing sa basura ni Master Simian Ho. Sa likod ng aming pamilyang Hao ay ang pamilyang Jing sa Jinling, isang hiwalay na malaking pamilya. Ang pang-iinis ni Boyet Howe sa gilid ng kanyang bibig ay hindi man lang nakuha sa kanyang mga mata si Andrew Cheng at iba pang mga kabataan. Jing! Nang marinig ni Andrew Cheng ang pangalan, ngumiti siya, ipinakita ng kanyang mga mata si malamig na tingin, at sinabing, Boyet Howe, maging ang pamilyang Jing, hindi ko pa rin ito inilagay sa aking mga mata. Hindi mo ba naitanong kung bakit hindi nang aha si Helen Jing na pumunta sa akin ng personal? Ang pangungusap na ito ay parang karayom na direktang nakatusok sa puso ni Boyet How. Oo, minsan nagtanong siya, pero sinabihan siya ni Mrs. Helen Jing na huwag magsalita. Ano ang ibig sabihin nito? May background ba talaga itong si Andrew Cheng? Imposible. Kahit meron, eh ano? Maihahalin tulad ba ito sa pamilyang house sa Jinling? Isang maliit na siyang ang pinakamakapangyarihan ay si Mr. Ernel Kan at ang Dragon Group. Kahit anong sabihin mo, hindi na mababago ang ending ngayong gabi. Ako, si Boyet Hao, dapat talunin si Bikang. Ngayon sa labas, puro negatibong balita ni Bikang at sa loob ng isang araw, mabibigot si Bikang, maging ang iyong buntis na babae, kakain ng maraming demanda. Si Boyet Hao ay mukhang walang pakialam at sinabing, sana ay makapagsalita ka pa rin ng ganito ngayon, kapag nandoon ka na. Umiling si Andrew Cheng at direktang nagdial sa telepono ni Mr. Arnel Can, pinapanood si Boyet Haw na dumating, dahil hindi ka naniniwala, harapin mo ito. Pagkatapos ng lahat, si Old Can sa dulo ng telepono ay nakakonekta, at napakagalang na sinabi, Young Master, handa na ang lahat. Tumango si Andrew Cheng at tahimik na nagsabi, magsimula tayo, hayaan ang pamilyang Hao sa Jinling na maging kasaysayan. Ang bawat isa sa pamilyang Hao ay aalisin ang lahat ng kanilang ari-arian at magiging mga sibilyan, at lahat ng mga pangunahing bata ay iiwanan, hayaan silang humingi ng habang buhay. Sa madaling salita, shock ang audience. Ito, ang tono na ito ay napakahusay. Sa totoo lang gustong ay abolish ang pamilyang Hao, kahit ang mga pangunahing anak ay gagawing pulubi. Ito pa ba ay isang pag-aaksaya ng pagkain ng malambot na kanin? Masyadong peke. Maraming tao ang nakatayo sa sandaling iyon, tahimik na nanunuya sa kanilang mga puso. Nako, ang tangang tinidor na ito ay may kakayahan. Ito ay talagang hindi pagpipigil sa sarili, iyon ay ang pamilyang Hao sa Jinling, ang pagkakaroon ng isandaang bilyon. Ang Andrew Cheng na ito ay nagpapanggap na napakalaki, nakikita ko kung paano sila nagtatapos, sayang. Ang kapaligiran sa bulwagan ay puno ng pulbere, at si Fred How ay sumigaw sa kanyang bailang braso, itay, patayin mo siya. Dapat siyang patayin. Ibigay niya ang braso ng kanyang anak. Kinamumuhian ni Fred How si Andrew Cheng ngayon. Si Boyet Howe ay natural na gagantay laban kay Andrew Cheng, sumulyap kay Fred Howe, nangangahas ba siyang magnakawan? Huwag mang gawas. Kasi, ang buong audience ay dinala ni Andrew Cheng. Andrew Cheng, gusto mo ba talaga akong harapin? Hindi natin nagsi si Boyet Howe at malamig na nagtanong. Marahang umiling lang si Andrew Cheng. Masyadong malaki ang boyet how na ito, at hindi niya alam na may langit sa labas, sa pag-aakalang mapoprotektahan siya ng ulap. Ang gayong malaking pamilya, hindi na kailangang umiral, dahil mula sa mga ugat ay bulok. Mabuti! Andrew Cheng, pagkatapos ay tingnan ko, paano mo sisirain ang aking pamilyang how? Biglang sumigaw si Boyet How, nagbigay ng mukha, ngunit ang kabilang partido ay pabago-bago rin. Gayunpaman, sa sandaling bumaba ang kanyang boses, tumunog ang telepono. Nakatoon ang lahat ng madla kay Boyet house sa ringtone ng mobile phone na ito. Nagulat din siya, nagmamadaling ikinonekta ang telepono, at galit na nagtanong, ano ang problema? Sa kabilang dulo ng telepono, may biglang takot na boses, at sinabing, matanda. Guru, may nangyaring mali. Ang aming kumpanya ay biglang kinuha ng isang grupo ng mga tao, at ang pinuno ay nagbabayad pa rin ng buwis, at may nakalagay na selyo. Sumimangot si Boyet How at sumulyap kay Andrew Cheng, siya Imposible. Maliit na kumpanya lang, hindi nakakahadlang. Bumalik ka at humanap ka ng makaka-unblock dito. Gusto mo bang turuan pakita nito? Galit na sabi ni Boyet How, talagang isang grupo ng mga tanga. Gayun pa sa telepono. Hindi master, oo, ito ang aming punong tanggapan na nasailed. Sa sandaling ito, si Boyet Hao ay nataranta, ang kanyang mukha ay nagbago ng husto, at nataranta, ano, punong tanggapan. Ano ang nangyari? Hindi kailanman bago. Ano ang problema? Sa ngayon, hindi pa nakikipag-ugnayan si Boyet How kay Andrew Cheng. Limang minuto lang ang nakalipas. Ibinalik ang telepono. Limang minuto ang nakalipas. Hindi yun, nung katatapos lang ni Andrew Cheng sa phone call. Bigla, tinitigil ni Boyet How si Andrew Cheng, at nagtanong, nagawa mo ba? Sa sandaling binigkas ang mga salitang ito, bumuhos ang malamig na pawis kay Boyet How. Alam din ng mga taong naruroon ang masasamang bagay. Sa sandaling ito, isang lalaki ang bumulalas gamit ang kanyang mobile phone, tingnan mo ang mainit na paghahanap. Ang How Group sa Jinling ay inimbestigahan, pinaghihinala ang smuggling, ilegal na pangangalap ng pondo, pag-iwas sa buwis at pag-iwas sa buwis. Meron din, bumagsak ang stocks ng How Group, bumagsak ng 30%, huminto ang limitasyon. Ang How Group ay iniimbestigahan. Biglang napatingin ang lahat ng audience sa mobile phone at parang bombshell ang balita at sabay-sabay na sumabog ang lahat. Natarante si Boyet How, lubos na natarante. Sa sobrang abala niya sa pag-ikot ng phone niya ay hindi mapakali ang kanyang kutis nang makita niya ang balita. Sa oras na ito, lahat ng uri ng mga tawag ay dumating at lahat sila ay mga kinatawa ng pagpupulong ng mga shareholders ng kumpanya. Hoy ano, magdi-divest ka? Ano, Kuminto na ang limitasyon? Hindi. Siguraduhin kumapit ka. Kumapit ka. Babalik ako at hahanap ng paraan. Makipag-ugnayan ka agad kay Wang Chonfu. Si Boyet Haway ay nasa kaguluhan, at ang Hao Group ay nakatagpo ng pinakamalaking krisis sa kasaysayan. Ang lahat ng ito ay eksakto kung ano ang ginawa sa kabaligtaran ni Andrew Cheng. Tinitigan niya si Andrew Cheng gamit ang isang pares ng mga mata, at sumigaw, Andrew Cheng, naglalaro ka ng apoy at pagsusunog sa sarili. Bagamat hindi ko alam kung ano ang ibig sabihin ng nakamit mo, ngunit sinasabi ko sa iyo, ang lahat ay walang kabuluhan. May may sumusuporta peren sa aming pamilyang How. Pag-alalay. Ngumi si Cheng, sinabi, ang ibig mo bang sabihin ay Wang chon ko? Pagkatapos ng lahat, direktang binuksan ni Andrew Cheng ang LCD TV sa bulwagan at inilipat sa Jinling Satellite TV. Nagkataon na ito ay isang kagyat na broadcast ng balita. Mga mamamayan, si Wang Chunfo ay pinaghihinalaang naglipat ng mga interes at ipinasa sa ahensya ng inspection. Ang pinakamalaking ahensya ng interes ay nakadirekta sa How Group. Nang makita ang balitang ito, si Boyet How ay lubos na nataranta. Ang kanyang katawan ay malambot, ang kanyang mga paa ay pasuray surey at siya ay pinagpapawisan ng malamig. Tapos na. Si Wang Chonfo ang kanyang tagapagtaguyod, ngunit nahuli rin siya. Sa oras na ito, napagtanto ni Boyet how kung gaano kalaki ang kanyang nagawang pagkakamali. Si Andrew Cheng ay hindi isang kuting, ngunit isang tigre, isang tigre na kumakain ng tao at hindi dumura ng buto. Kumalma ka! Pagkatapos ng lahat, si Boyet Hawang ang may-ari ng pamilyang Hao sa Jinling at nakakita ng malakas na hangin at alon. By this time, hindi na siya nagtatago. Mabilis na kinuha ang kanyang mobile phone, idiniel ang telepono ni Helen Jing, na may panik na tono, sinabi, Madam, may nangyari, ang pamilya Hao ay tapos na. Sa kabilang dulo ng telepono, ang mahinang boses ni Helen Jing ay nagsabi, "Boyet Hao, hindi ka na nakukulong sa pamilya Jing. Ikaw na mismo ang makakahawak sa bagay na ito." Pagkatapos ng lahat, binaba ang telepono. Sa sandaling ito, napagtanto ni Boyet Hao na isa na siyang malungkot na tao at tuluyan ng iniwan. Siya ay isang itinapon na piraso, abandonadong sasakyan at guwapo. Sa pagkakataong ito, tuluyan ng bumagsak si Boyet Howe, direktang ipinikit ang kanyang mga mata, tinakpan ang kanyang puso, at nahimete sa bulwagan. At si Andrew Cheng ay tumingin lang sa kanilang lahat ng malamig, ang kanyang mga mata ay dumaan sa lahat ng naroroon, at sinabi kay Oliver Lee, lahat ng nandito na ng insulto kay Marian Young at nagtangkang mabangkarote. Pagkatapos ng lahat, si Andrew Cheng ay tumalikod at umalis. Naunawaan lamang ng mga tao sa unang bulwagan ng universal na paraan ni Andrew Cheng sa sandaling ito, at lahat ay lumuhod sa lupa, nagmamakaawa at nagmamakaawa, humihingi ng awa kay Mr. Cheng. Gayunpaman, hindi bibigyan ni Andrew Cheng ang mga taong ito ng kaunting simpatiya. Magtinggo tayo sa Yunding Mountain Villa. Sumakay si Andrew Cheng sa kotse at walang pakialam na sinabi. Dumiretso ang convoy sa Yunding Mountain Villa. Sa sandaling ito, mahigpit na binabantayan ang Yunding Mountain Villa. Si Helen Jing ay nakasuot ng puting mahabang palda at mga tuhod, nakaupo ng marangal at matikas sa puting goose down na sofa sa bulwagan, hawak ang Persian cat sa kanyang mga braso. Sa likod niya ay nakatayo si Rose Jing ang kanyang personal na bodyguard. Sa bulwagan, ganap na armado ang walong gwardya mula sa pamilya Jing sa bawat panig. Helen Jing Isang dagendong ang nagmula sa pasukan ng bulwagan. Kinuha ni Andrew Cheng ang isang grupo ng mga tao ng may matinding puwersa at direktang sumugod. Kabanata 300 at apat na Tiningnan ito ni Helen Jing ng mahinahon, tinutokso pa rin ang Persian cat sa kanyang mga bisig, at mahinang ngumiti, Andrew Cheng, saan kagalit na galit. Si Andrew Cheng ay nakatayo sa bulwagan, sinundan ni Oliver Lee at iba pa, 45 bodyguard na naka-black suit. Ang lahat ng ito ay maingat na pinili ni Oliver Lee. Gayunpaman, kahit na sa mga kapatid na ito, nag-aalala pa rin si Mr. Oliver Lee. Dahil, nakikita niya na ang mga gwardya ng Yunding Mountain Villa ay pawang mga espesyal na sinanay na trabaho. Ang mga taong ito, pinahihirapan ang kanilang sariling mga kapatid, ay isang maliit na problema lamang. Gayunpaman, kahit na sa ganitong paraan, susundan ni Oliver Lee si Andrew Cheng nang walang pagbalik. Helen Jing, gusto mo bang magpanggap na hindi mo alam? Ang mukha ni Andrew Cheng ay natatakpan ng hamog na nagyelo, at ang kanyang mga mata ay malungkot, nakatitig sa matahimik na si Helen Jing at nagtanong. Ibinaba ni Helen Jing ang Persian cat, at pagkatapos ay tumayo ng eleganteng, ang kanyang mga kamay ay nakapalibot sa kanyang dibdib, at ang kanyang mga daliri ay puno ng mga singsing na diamante at jade bracelet. Ngumiti siya na parang simoy ng tagsibol at sinabing, Andrew Cheng, gayon pa ako ang iyong pangalawang ina. Ganito ba ang pakikipag-usap mo sa matatanda? Nako, Helen Jing, alam na alam namin ito, hindi mo kailangang kumilos kasama ako dito. Malamig na ngumiti si Andrew Cheng, unti-unting napuno ng galit ang kanyang puso. Mas gusto niya si Helen Jing kaysa noong bata pa siya. Masyadong ambisyosa at masyadong malisyoso ang babaeng ito. Kahit ang sarili niyang anak ay kayang patayin siya. Ano pa ba ang karapat dapat sa pagmamahal niya sa mundong ito? Katanyagan at kayamanan. Tinaas ni Helen Jing ang kanyang kilay at sinabing, Andrew Cheng, walang kinalaman sa akin ang negosyo ni Big Ang. Personal na ideya ito ni Boyet How Matagal nang nahulaan ni Andrew Cheng na mangyayari ito, at isang mapanglo na pagnisi ang lumitaw sa kanyang mga lobby, na nagsasabing, sa tingin mo ba ay paniniwalaan kita sa iyong mga salita? Maniwala ka o hindi ka maniniwala? Pagkatapos ng lahat, malamig ang mukha ni Helen Jing, at ang mga gwardya sa likod niya ay nakatitig kay Andrew Cheng. Si Rice Jing naman ay pinapanatili ang kanyang mga kamay sa likod, handang ilabas ang kanyang pistol anumang oras, papatay sa isang suntok. Sumimangot si Andrew Cheng, ngunit napakatigas ng ugali ni Helen Jing. Helen Jing, hinahamon mo ba ang bottom line ko? Tanong ni Andrew Cheng, nanginginig ang mga mata sa galit. Lumabas ang pangungusap na ito, si Oliver Lee at ang iba pang nasa likuran niya ay kinakabahan at handang lumaban. Hindi dapat masaktan si Mr. Cheng. Kahit na sila ay nabura pa. Ito ang sinabi ni Oliver Lee sa kanyang mga kapatid bago siya umalis. The bottom line. May bottom line ka pa ba? Ngumisi si Helen Jing na parang nakangiti, ang kanyang mga mata ay nanunuya. Andrew Cheng, pitong taon ka nang wala sa iyong pamilya. Sa loob ng pitong taon, alam mo ba kung ano ang nangyari sa bahay? Binabantayan mo ang maliit na Xiangjiang na ito, binabantayan si Marian Young at mga butil ng palay. Sa orihinal, lahat ng ito ay maaaring napaka-flat. Ngunit, ngunit ginagamit mo ang kapangyarihan ng pamilya ng Privado at mayroon kang pagkakakilanlan ng tagapagmana. Nagalit ang mga kilay ni Helen Jing at galit na sinabi, ang ganoong bagay, hinding hindi ako papayag na mangyari ito. Hindi kakailangan ng pamilyang Cheng. Hanggat nandyan ako, ang pamilyang Cheng ay magiging aking pamilya ng Jing. Sa sandaling bumagsak ang boses, ang buong bulwagan ay mabilis na napalibutan ng mga gwardya ng pamilya Jing. Malamig na tinitigan ni Helen Jing si Andrew Cheng at sinabing, maraming beses kong pinahintulutan ito dahil sinabihan ako ng iyong ama na huwag kang sasaktan. Gayunpaman, paulit-ulit mo akong hinamon, at ang ako si Helen Jing ay pangalawa pa rin sa pamilyang Cheng. Ang madam, ang iyong pangalawang ina. Bakit, natatakot ka ba? Ikaw Andrew Cheng, ngunit ang panganay na anak ni Armando Cheng, hindi mo ba naisip, anong uri ng wakas ang magkakaroon kapag dinala ang mga taong ito sa aking Yunding Mountain Villa. Si Helen Jing ay mukhang walang pakialam, nakatingin kay Andrew Cheng na walang sinabi, at ang kanyang puso ay malamig. Kung tutuusin, sobrang lamang nito, at medyo natigilan ako sa galit. Ang buong villa ay isang tansong pader at bakal na pader, naganap na kontrolado ni Helen Jing. At saka, lahat ng pamilya Jing. Inikot ni Andrew Cheng ang kanyang mga mata at tumingin sa paligid, lahat sila ay mula sa pamilyang Jing. At dito, walang paraan si Helen Jing para gamitin ito. Oo naman, si Helen Jing, ang babaeng ito, ay hindi madaling pakitunguhan. Nako, Helen Jing, sa tingin mo ba ako ay isang natigilan, madaling mairita sa galit? Tumawa si Andrew Cheng at malamig na tumangala kay Helen Jing. Hindi ba? Tumawa si Helen Jing at sinabing, 13 years ago, hindi ba dahil sa udyok mo kaya nawala ng buhay ang kapatid mo para sa iyo? Ate, Ashley Cheng. Tumahimik ka. You are not qualified to mention her. Biglang, si Andrew Cheng ay parang isang mabangis na hayop na may slus sa kanyang ulo, at ang langit ay puno ng galit. Ang galit na ito ay mas mabangis kaysa dati, at ito ay nakakabigla. Si Ashley Cheng, talagang nasa puso ni Andrew Cheng, ay kasing bawal ng kanyang ina. Lalo na si Helen Jing, hindi kwalipikadong banggitin sila. Hindi qualified. Si Helen Jing ay mukhang walang pakialam, ngini siya na hindi maitago sa gilid ng kanyang bibig, at nagsabi, tingnan mo, ganito pa rin ang itsura mo, at sinasabing hindi ka galit sa iyong ulo sa galit. Andrew Cheng, mangyaring sundan ako pabalik. Dahil ang kasunduan sa pagitan natin ay napawalang-bisa, kung gayon hindi ako maawa sa iyo at ang pagpapakulong sa iyo ay ang pinakamahusay na pagpipilian. Kung maglakas-loob kang lumaban, naniniwala ako, si Marian Yang at Milzen ay dumanas ng mas maraming kasawian. Nagbanta si Helen Jing, isang pakiramdam ng karunungan. Gayunpaman, nagbago ang mukha ni Andrew Cheng, at may hindi nakikitang pagngisi sa gilid ng kanyang bibig, na nagsasabing, Helen Jing, sa tingin mo ba ay dumating ako ng walang paghahanda? Nagbago ang mukha ni Helen Jing nang marinig niya ito. Sa oras na ito, kinuha ni Rose Jing ang isang mobile phone at iniabot ito kay Helen Jing, na nagsasabing, Madam, ang telepono sa bahay. Nakakonekta si Helen Jing, at may malungkot na sigaw kaagad mula sa telepono, Tita, iligtas mo ako, iligtas mo ako, ayaw kong mamatay, Tita. Andrew Cheng. How dare you? Naunawaan kaagad ni Helen Jing na walang ibang tao sa telepono, kundi ang kanyang pamangkin, si Arjen Jing. Ito ang pinakamahal na anak ng pamilya Jing at ang anak pamilyang Jing ang pinakamamahal. Para sa kanyang kapakanan, ang pamilya Jing ay nagpunas ng maraming mga kalat para sa kanya. Sabay-sabay na bumalik ang sitwasyon. Tahimik na tumingin si Andrew Cheng kay Helen Jing na dumadagindong at nagsabi, Helen Jing, ngayon ko natatalakayin ang mga kondisyon sa inyo. Tandaan, si Arjen Jing ay dapat nasa pinakamataas na antas ng Jinling Building ngayon, dalawang daang metro, kung ito ay bumagsak. Durug na buto lang. Hinawa ni Helen Jing ang kanyang palad at sinabing, anong mga kondisyon ang gusto mo? Napupuot. Naging pabaya ako at hindi inaasahan na paghandaan ito ni Andrew Cheng. Ngunit, Jing family, paano may lalayo ng mga tao si Arjen Jing? Isa lang ang paliwanag. Master. Makalipas ang kalahating oras, umalis si Andrew Cheng sa Yunding Mountain Villa. Gayunpaman, bago umalis, naglakad si Andrew Cheng papunta kay Helen Jing. Nasnap. Isang sampal, malutong ang tunog sa bulwagan. Si Helen Jing ay tumingin kay Andrew Cheng nang hindi maiisip, ang kanyang mga mata ay natigilan, at tinakpan niya ang kanyang mga pisngi, ang kanyang ekspresyon ay gumagalaw na. Talagang tinalo ang sarili niya ni Andrew Cheng. Para kay Ashley Cheng ang sampal na ito. Maglakas loob kang banggitin muli ang pangalan niya sa harap ko, hindi kita bibitawan, hindi ko rin bibitawan ang iyong pamilya Jing. Sabi ni Andrew Cheng, naaaninag sa kanyang mga mata ang mala espada na lamig. Pagkatapos, iniwan niya ang Yunding Mountain Villa na may malaking indayog, na iwan si Helen Jing na nakatayo sa bulwaga na namangha. Pagkaalis ni Andrew Cheng, inis na umupo si Helen Jing sa sofa at sinira ang maraming mahahalagang bagay. Dam Andrew Cheng, pagsisisihan kita. Galit na sabi ni Helen Jing. Ito ang unang beses na nasample siya mula nang siya ay umabong. At saka, si Andrew Cheng itong junior na ito. Anong nangyari kay Marte Pinin, hindi ka ba nakahanap ng pagkakataong magsimula? Nagalit si Helen Jing at mapait na nagtanong. Humakbang si Rose Jing at sinabing, Ma'am, maaari pa nating simula ng bata sa tiyan ni Marian Young. Siya ngayon ay na-hospital at nagbabanta na malaglag at kailangan ng mag-aanak. Sumimangot si Helen Jing, not to that point, ayaw niyang puntiryahin ang baby ni Marian Young. Dahil, naiintindihan niya ang halaga nito. Ngunit ngayong gabi, ang paglipat ni Andrew Cheng ay nagpagalit sa kanya. Magtago ka. Sa wakas ay sinabi ito ni Helen Jing, at pagkatapos ay lumabas ng bulwaga na may malamig na mukha. Dito, Sinamahan ni Aling Marte si Marian Young sa ospital. Bigla niyang natanggap ang tawag sa telepono, at sa unang tingin, ang telegrama ay talagang nagmula kay Rose Jing. Takot na takot siya na ang anim na Diyos ay walang Panginoon. Pagkaraan ng mahabang panahon, nakita niya si Rose Jing sa labas ng koridor. Marte Pinyin, ibig sabihin ni Madam, magsimula sa bata sa tiyan ni Marian Young. Anyway, kailangan na ngayong protektahan ang baby. Kung hindi mo papansinin ang miscarriage, walang makakapansin sa iyo. Si Rose Jing ay nakasuot ng itim na katad na Amerikana, mga kamay sa paligid ng kanyang dibdib at malamig na sinabi. Natakot si Marte Pingin, sinabi ni Jiwo, "Miss Rose Jing, hindi ito maganda. Anak ko pa rin si Marian Yang, dadegandong ako sa paggawa nito." Natatakot siya. Walang ina sa mundo na gustong sakta ng kanyang anak. Noong nakaraan, lubos na minamaliit ni Aling Marte si Andrew Cheng bago naisip ang ipanganak si Marian Young. Pero ngayon, nagbago na si Andrew Cheng, at medyo tinanggap na niya ito. Nasnap. Umakyat si Rose Jing at sinampal sa malamig na boses, Marte Pinyin, binabalaan kita, bigyan mo ako tamang sagot sa loob ng tatlong araw, kung hindi, ikaw ang nasa panganib. Pagkatapos ng lahat, kinuha ni Rose Jing ang mga tao. Si Marte Pinyin ay nakatayong mag-isa sa koridor, pabalik-balik na balisa. Natakot si Aling Marta, lalo na nang maisip niya ang tauhang babae ni Helen Jing, lumaban siya mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Pagkatapos mag-isip ng mabuti, sumakay si Marte Pinyin ng taxi at dir-diretsyong bumalik sa bilya, at kinuha ang huling pakete ng gamot sa drawer. Nang bumalik si Nestor Young, nakasalubong niya si Aling Martin na nagmamadaling lumabas at nagtanong, saan ka pupunta? Pupunta ako sa ospital, ang ating anak na babae ay nanganganib na malaglag ang bata sa sinapupunan. Sa sandaling umikot ang mga mata ni Marte Pingin, hinaylan niya si Mang Nestor pabalik sa ospital. Eksakto, maaaring magpatotoo si Mang Nestor na wala siyang ginawa. Ipapaliwanag ito sa oras na iyon, ngunit hindi ko ito mapanatili. Kung tutuusin, sinabi ng doktor na ito ay napakahalaga ngayong gabi. Ano mang aksidente ay maaaring mangyari. Narinig ni Nestor Young na si Marian Young ay nanganganib na malaglagan ng bata, at siya ay nagpanik sa lahat, nagtatanong kung bakit, at nanginginig sa galit. Pagdating niya sa ospital, habang sinamahan ni Mang Nestor si Marian Yang, kinuha ni Aling Marta ang basang mainit na tubig at naglakad papunta sa ulo ng kama. Ngumiti siya at sinabing may ngiti, Marian, bumangon ka at uminom ng tubig, na mabuti para sa fetus. Abangan ang mga susunod pang kabanata ng, ang manugang kong trilyonaryo. Para sa higit pang mga update. Mangyaring mag-subscribe sa aking YouTube channel at huwag kalimutang i-like at i-share. Salamat sa inyong walang sawang suporta! Ah.